Magandang araw po mga boss, mga idol. Nahihirapan po ba kayo sa inyong mga videos? Ayaw nyo po ba o nag-iingat po ba kayo para sa mga sound effects na walang copyright? Okay, panoorin nyo po ang video nito at tuturo ko po sa inyo yung mga videos na walang copyright at napaka effective at makakatulong sa inyong mga video. Mga boss, mga idol, welcome back po dito po kay Burn TV. Okay, mga boss, mga idol, tuturo ko po sa inyo ngayon kung paano po gumawa ng sound effects na walang copyright. Una po, ito po ang inyo pong gagawin. Yan po, punta po muna tayo sa main menu. Yan po, punta po tayo kay YouTube. Okay, mga boss, mga idol, punta tayo kay YouTube. At search natin po yung library. Okay, mga boss, mga idol, search po natin yung audio library. Ayan po, napakarami pong lumalabas dyan at pwede po kayo mamili. Ayan po ay mga non-copyright o wala pong copyright claims. Maingat, sa mga nag-iingat po kagaya natin, mga baguhan na mga YouTube vlogger, ito po yung mga safe at effective na mga sound effects. Wala pong copyright claim. Okay, mga boss, mga idol, simple click lang po, mamili lang po kayo dyan kung alin po yung gusto nyo gamitin. Halimbawa po, nakapili na po kayo, yan, napili nyo po yung isa dyan. I-click nyo lang po yung video na yan at i-click nyo po yung tatlong dot at i-click nyo po yung copy link. Okay, mga boss, mga idol, pag nyo po na-copy link, punta na po kayo back po kayo sa main menu. Punta po tayo kay Google Chrome. Okay, mga boss, mga idol. Punta po tayo kay Google Chrome. At dyan po kay Google Chrome, i-search po natin dyan yung video converter. Okay, mga boss, mga idol, video converter. Then, pag lumabas na po, ayan po, video converter. At yan po sa may unang lalabas sa screen, yan po remake video converter 250. Ayan, MP4. Yan po yung inyo pong i-click. Okay, pag na-click nyo po yan, lalabas na po dyan copy link. Pag inyo po na-copy link, ayan po, isi-search nyo lang po yan, copy link, isi-paste nyo lang po yan yung kanyang didinan nyo lang po yun ng matagal. Copy link. And then, convert now. Yan po, convert now. Pipindot nyo lang po yung convert now. Ayan, magko-convert na po yan. At hintayin nyo lang po ng ilang segundo, minuto. Okay. Yan po, magda-download na po yan. At papasok na po yan sa inyo pong file manager. At ready na po ninyong i-edit sa inyo pong mga videos na mga gagawin. Okay, mga boss, mga idol, sana po ay nakatulong sa inyo ang video na to. At kung bago lang po kayo sa channel ko ay pakiclick lang po yung subscribe button at pakiclick na rin po yung notification bell para po updated kayo sa lahat po ng ating mga i-upload na video. Okay, mga boss, mga idol, maraming salamat po at God bless po sa inyong lahat.